Okay guys, so meron po tayong bagong tutorial na kung saan ipapakita po natin kung gumagana buo pa itong Ryzen CPU 2600 kahit wala na po siyang pin. So kita nyo po yung hanapin lang natin po yung naputol na pin ng ating Ryzen 2600. So ayan po yung pin, nasa gilid po siya. Naputol po to siya dahil sa nahulog mula sa kaniyang CPU socket. So ang gamit ko pong motherboard ay ASUS B450F Gaming. Okay, so ilalagay po natin yung ating Ryzen 2600 sa kaniyang AM4 socket. Sa mga magbi-build ng PC, make sure po yung motherboard nyo ay compatible sa yung tawag nito CPU, kasi kung Intel iba yung kanyang socket. So lagyan muna natin ng konting thermal paste para maganda yung flow ng kanyang heat. Konti lang yung ating ilalagay. So ayan, meron na. Tsaka ilalagay po natin yung kanyang CPU fan. Okay, so nakalagay na siya. Secure po natin yung ating CPU fan. Higpitan lang po natin konti. So pag higpit po ay naka criss-cross pattern para pantay po yung kaniyang higpit, hindi po tawag dito, hindi ang isa medyo maluwag, isa hindi tumama sa kaniyang tawag nito yung sa screw. So criss-cross pattern po dapat, recommended po yan sa pagbibuild ng ating mga PC. So ayan, nakalagay na yung ating CPU fan. So saksak muna natin. Ayan, umilaw na po yung kanyang logo. So dito sa ating kanyang tawag nito power switch, so dito turn on natin siya pamamagitan ng ating screwdriver. Okay, moment of truth, make sure po na alam niyo kung saan yung switch. Check your manual. So moment of truth, ayun, umilaw na po. Okay, ayun, umilaw na din yung RAM, wala pa sa monitor. Check natin yung kanyang yung boot system checker ba tawag nito. Okay, ayun, nag-green na. So check natin sa monitor kung meron bang siyang, ayun, may logo na po ng ating ASUS. Ayan po, gumagana pa rin po yung ating CPU kahit wala pong pin na isa kasi naputol yung ating pin. So okay po, check natin sa BIOS. Okay, nakapasok na tayo sa BIOS ng ating motherboard. So ayan, kita nyo gumagana yung ating CPU kahit naputol yung isang pin. So nabasa niya pa rin yung AMD Ryzen 5 2600 6-core processor. Pero meron to tayong problema nito kasi yung priority na RAM ay hindi na po siya gumagana yung combination ng first priority na RAM. So yung nakaset po yung akin is 1 and 2. Hindi yung 2 and 4. So hindi na po siya gumagana kasi nga baka doon sa naputol na CPU pin. Pero at least ito gumagana pa rin kahit paano, kahit wala na yung combination ng ating RAM na recommended. So ayan lang guys, ipoboot po natin siya doon sa ating Windows operating system, Windows 11. Check natin kung magboboot siya doon. Antayin lang natin. Okay. At ayun na nga, Windows 11 nag-boot up na po siya. Okay, so yan lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood, na napatunayan natin na kahit walang isang pin ay gumagana pa rin yung ating CPU. Pero mayroong problema kasi yung recommended na RAM ay hindi na po gumagana yung ibang slot dahil sa pin. So ayan guys, maraming salamat sa panonood. Sana'y kung may natutunan kayo, sana'y mag-like and subscribe at paki-share ng ating video. Maraming salamat po.